Okay, okay, okay. Huwag niyo sanang isipin na nakipagbarilan ako gamit yung totoong baril, Hindi pwede yun. Hindi pa ako nakahawak ng totoong baril. Saka hanggang laruan lang dapat tayo. <smart noise> Pamilyar ba kayo sa larong pellet gun? Yung laruan na nauso pagdating ng Pasko o bagong taon? Yung laruan na hindi mo na mabibili ngayon kung saan saan? Ito yung laruan na kinagigiliwan namin dati ng mga kaibigan ko kahit na alam naming delikado dahil may chance na baka matamaan namin yung mga bagay na dapat hindi tamaan, sige pa rin kami. Siyempre, habang bata pa, gusto namin masulit yung mga bagay-bagay saka nag enjoy kami maglaro eh. Okay, so ganito kasi yon. Matagal ko na nakikita yung pellet gun dahil may ganun yung tatay ko sa kapinsan ko. At ako na hanggang tingin lang, syempre nakakaramdam din ako ng inggit sa ganung bagay. Kaya pag nakita kong ginagamit nila yon, ayun, bilib na bilib ako. Kasi sobrang naangasan ako dun sa bagay na yun eh. Pero pagkalipas ng ilang taon, isa sa mga kaibigan ko ay narigaluhan ng ganong laruan. Uy, may baril mo ko nyan mamaya ah. <laughs> bagong laruan. At simula nun, isa-isa na kaming bumili ng pellet gun. Sa so, totoo lang, di ko alam paano ako nakabili nun eh. Di ko rin maalala kung paano ako nag-ipon pero ayun na nga isa-isa na kami nagkaroon ng ganon at doon na nga nagsimula yung laro na tinatawag naming wargame. Okay, yung last part hindi yun totoo ha. Ah. Dinagdag ko lang yun para sa dramatic effect. Okay, so habang tumatagal, naisip ko rin yung mga klase ng mga kaibigan ko pagating dun sa laro na yun. Yung una, syempre, gusto kong tawagin na normal player kasi wala eh. Sasali sila, maglalaro, mag -e enjoy Yung parang wala, normal lang. ba? Diba? Yung sumunod naman eh gusto kong tawagin na hook. Bakit? Kasi sila yung mga normal lang sa una, maglalaro, pero mamaya pag naurat, ay nako, sinasabi ko sa'yo, tumakbo ka na. Hindi ko alam eh, pero bigla-bigla na lang silang magre-rage tapos tatadta rin ka na lang nila ng bala. Kaya ayon. Ito namang susunod, ito yung mga palatago lang pero magagaling bumarel. Hindi ka nila gaano susugurin, pero kaya ka nilang tamaan pag hindi ka nakailag. At ang huli kong naiisip eh, ito yung mga inusente lang tignan, pero huwag kang papanin lang sa panlabas nila kasi pag naglaro na kayo, Kala mo nagkomando na bigla. Ito yung mga kala mo predator dun sa laro. Yung di tinatabla ng bala tapos pag nakita ka susuguring ka talaga nila. Run. Ay meron pa pala. Ito yung taong kala mo may sumpa yung kamay kasi pag pinahira mo sila ng pellet mo, mataas yung chance na baka masira lang nila yon. Buti na lang yung akin, kaya kong ayusin. Alam kong hindi lahat nakaranas makalaro nun, lalo na yung mga generation ngayon since pinagbabawal na yon kasi delikado rin naman talaga kung tutuusin. At para dun sa mga hindi nakaranas maglaro nun, magkod na lang kayo kasi same thought lang naman yung binibigay nun ba? Diba? saka para na rin maging safe kayo natatandaan ko po yung pinakamalala kong laro nun eh. So ayun, nagdesisyon kami ng kaibigan ko na maglaro kasi total hapon naman na at wala na ring magawa. Kaso, dalawa lang kami eh. Boring naman kung kami lang dalawa yung maglalaro. Kaya syempre, nagtawag kami kaso medyo bata yung natawag namin eh. I mean, mas bata sa amin ah. Kaya pinahiram namin ang gamit namin para naman may magamit sila pag naglaro na kami. So, ayun. Tubi ito yung labanan at hindi ko alam na ito na rin pala yung moment na magbibigay sa akin ng takot pagdating sa paglalaro ng pellet gun. Okay, ganito kasi yung rules. Maghihiwalay muna sabay magikot, Tapos, pag nagkakitaan, doon na magbabarilan. Pag dututo ka, syempre dapat sa katawan lang. total may damit naman kami at doon lang siya tatama. Kaso, nung nagkakitaan kami, ayos. Habang nagbabarila na, siyempre, umiilag ako. Kaso, yung ilag na nagawa ko, papabae. Eh. So, ang nangyari, yap, natamaan ako sa mata. Di siya masakit eh, sadyang di mo lang talaga siya madidilat agad. Siguro, dahil na rin sa namamanhid siya. Sorry kung yung iba sa inyo nasasaklan habang pinapalawanag ko yung pakiramdam, ha? Nung natamaan ako, Tumingin agad ako sa side mirror ng sasakyan kung ano yung nangyari. Yung isa kong mata, kala mo nagkasharingan kasi namumula talaga siya. But, thank God kasi hindi natuluyan, di ba? Buti na lang, hindi yung pupil yung natamaan. Takot na takot ako nun kasi akala ko magiging fetty na ako nun eh. Siyempre, ako na takot na takot, tumakbo agad ako sa nanay ko kasi di ko alam yung gagawin eh. Kaya, kinabukasan, agad kaming nagpa-check up. Nakailong ospital din kami noon eh kasi lahat na pinupuntahan namin sinasabi na wala daw yung doktor sa mata o kaya naman hindi daw pumasok. At sa huling ospital na pinuntahan namin, nakita na rin kami ng mag-check up sa akin at alam niyo ba sinabi sa akin? Wait, itong apelido na to, kayo ba yung nakatira din sa may subdivision? O Opo. Ah, kaya pala pamilyar eh. Yung nag-check up sa amin nakatira lang din pala malapit sa amin. So, ayun. Pagkatapos ng check-up, binigyan ako ng reseta at sabi niya na gagaling din yan. Ugat lang naman yung natamaan kaya hindi yan serious case kung tutusin. Sabay naisip ko na buti na lang sem break kaya hindi ko kailangan mag-explain sa mga klase ko kung ano yung nangyari. Kaso, di agad nawala yung red sa mata ko kahit pasok na eh. Iniisip ko na baka maging Nick Fury ako noon para lang matago ko yon pero hindi eh hinayaan ko na lang na makita nila yon. Yung iba, akala, sore eyes. Yung iba naman, nagtatanong. Kaya, pag kinikwento ko sa kanila, sila yung nasasaktan dun sa kinikwento ko. Pero syempre ngayon, okay na ulit yung vision ko. Nasa 2020 na ulit, kaya, ayun. Let's go! By the way, nung bago-bago pa lang pala yung nangyari sa mata ko, pag ginagamit ko yun pangtingin sa mga bagay-bagay, kala mo naka-filter ng black and white, kaya... Natakot talaga ako nung time na yun eh. Kaya after kong maranasan yung experience na yun, parang naging example na rin ako sa mga kaibigan ko na hindi dapat gaano naglalaro ng ganun kasi hindi mo talaga masasabi yung mga possibilities na baka matamaan ka kagaya ng nangyari sa akin, ba? Diba? So, ayun. Hanggang dito na lang uli. Subscribe ka na kung di ka pa nakasubscribe at huwag mong kalimutan mag-like ka. Bye! Ay do. Ay, ay.